Hi guys! I'm Kenny and welcome back! I hope you're all doing well today. So as you guys can tell sa may title, for today's video, ang gagawin natin is a soft, peachy glam makeup look using affordable products. And kung hindi ako nagkakamali, lahat ng mga products na gagamitin natin are around 200 pesos lang. Ito yung mga product na gagamitin natin for today's video and lahat sila under 200 pesos lang except sa isa, and that is itong concealer. And if I'm not mistaken, etong concealer na to is around 230 pesos. Also guys, para nga pala sa may video na to, yung ita-title ko talaga dapat is under 200 pesos glam. Kaya lang, ayun nga, etong concealer na to, medyo lumagpas siya ng around 30 to 50 pesos. Kaya I'm super sorry kung medyo clickbait siya ng konti. Pero actually, you know what? Etong concealer na to, nakikita ko sa may Shopee na around ano lang siya, 190 pesos or less than 200 din. So, pasok pa din, di ba? Anyway, ayun lamang guys. So, if you want to know kung ano yung mga product na gagamitin ko and kung anong makeup look yung magagawa natin gamit tong mga product na to, of course, just keep on watching. Para mas maganda yung kapit ng makeup, maglalagay muna tayo ng moisturizer, and for today's video, yung gagamitin ko is itong Aqua Moisturizer Whitening Vita from iWhiteKorea. By the way, hindi ko sure kung napansin nyo na, but this is how the new packaging looks like, and oh my god, it's super duper nice. And you can get this sa mga Watson's branches nationwide. Actually, itong bagong packaging nila, limited edition siya and available lang siya while supplies last. Kaya kung bet nyo yung packaging niya kasi super nice and perfect na pangregalo ngayong Christmas, I suggest na bumili na kayo kasi I'm very sure na mabilis mauubos to. Actually, for all skin type naman talaga itong moisturizer ng iWhiteKorea. But mas nire-recommend ko siya sa mga taong may oily skin since nga water-based siya. So, kapag ka nilagay nyo sa face, hindi siya magdadagdag ng oil. May mga moisturizer kasi diba na medyo matagal ma-absorb ng skin. But this one, wala pang 5 minutes sa aking face. But kapag ka hinawakan ko yung face ko and pinakiramdaman ko, sobrang soft and supple na, kaya ang bongga. Para naman sa aking base, since gusto kong gawing very lightweight lang siya and perfect for everyday, yung gagamitin ko is itong iWhiteKorea na BB Holic Everyday BB Cream. As you guys can see, dito din sa kanilang BB Holic, limited edition yung packaging and same sa may moisturizer. Super nice and on point. Ang perfect ng packaging niya. Medyo nakakasad to be honest kasi limited edition yung packaging niya, but hopefully in the future, gawin nilang permanent kasi ang perfect, ang on point ng packaging. For those of you na hindi pa masyadong familiar sa may product, eto nga pala sila kapag ka pinagtabi. So, yung may holographic is yung limited edition and yung regular naman is yung matte, yung parang finish nung pinaka-tube. Both packaging are actually super nice, very sleek yung design, but I don't know, there's just really something special about this limited edition one, as in, ang ganda niya. Dalawa yung shades na available dito and that is light and beige. So, for today's video, ang gagawin ko actually is paghahaluin ko sila kasi parang in between ako ng dalawang shade. So, para makuha natin yung perfect color, what I'm gonna do is paghahaluin ko yung dalawang kulay. So, eto na guys, nakakuha na ako ng BB cream and ang gawin muna natin is, of course, i-mix natin siya using my finger. I-apply na natin siya sa ating fez. Kuha pa tayo ng konti using a brush. Then after this, of course, ang gawin natin is i-buff lang natin siya all over our face. Kung naghahanap kayo ng base na perfect for everyday and yung parang mag-even out lang ng skin tone, I'm very sure na magugustuhan nyo to kasi parang ano siya eh, skin tint. Tsaka ang maganda din kasi sa may BB cream na to is that kapag ka nilagay nyo sa may face, para ka lang nag-moisturizer kasi sobrang lightweight talaga. May mga na-encounter kasi ako dating BB cream na kapag ka nilagay sa may face, para ka naka-mask. But this one as in, sobrang lightweight. Tsaka diba tingnan nyo, sobrang nice nung finish ng BB cream. Parang second skin lang siya. When you look at it closely, sobrang smooth nung finish niya. Hindi siya cakey. Tsaka 2-in-1 product din kasi ito eh. Hindi lang siya makeup, skincare din siya. Kaya talagang perfect and may mga benefits kapag ginamit nyo sa may skin or sa face. Hindi niya lang nako-cover yung imperfections, nakakatulong din siya para mas gumanda yung skin. Again guys, limited edition yung bagong packaging ng iWhiteKorea pagdating sa kanilang Aqua Moisturizer and BB Holic. Kaya if you want to get your hands on this, I suggest na bumili na kayo kasi I'm very sure na itong holiday season na to, madaming bibili nito kasi perfect talaga siyang pangregalo. This time mag-concealer naman tayo and yung gagamitin ko is this one and ito yung Tip Concealer in the shade 02. And of course, as always, ang gagawin natin is ilalagay lang natin siya sa may under eye and sa highest points na ating face.
Also guys, since medyo may mga spots dito sa may part na to na hindi masyadong na-cover ng BB cream, ang gagawin ko is magsa-spot conceal na lang ako. Para lang mas seamless and flawless yung finish ng ating base, of course. Para i-bake yung under eye, ang gagamitin natin today is yung Nichido Final Powder, and to apply this, gamit lang tayo ng velvet sponge. This one is actually yung kay Mamshi, and yung isang sponge na ginamit ko. So, kung gusto nyo makita yung review na ginawa ko or gusto nyo mapanood, ilalagay ko na lang siguro sa may description box or kaya i-search nyo na lang sa may channel ko. Using the same powder and a large brush, ang gawin naman natin this time is i-press natin siya sa mga parts na walang concealer. For bronzer naman, yung gagamitin natin today is yung Vice Cosmetics Aura Contour in the shade Porshur. And as always, what I'm gonna do is ilalagay ko lang siya sa outer perimeter ng aking face. Para medyo mabawasan yung pagka-pale ng ating skin. Kasi kung hindi natin siya lalagyan ng bronzer, parang sobrang flat tingnan and walang dimension. So, ayan. Maglagay lang tayo ng konti. Of course, dito sa may chin, huwag natin kalimutan maglagay para mas magmukhang kitang-kita yung chin. Para sa may eyes, actually, sobrang bilis lang nung gagawin natin. And magsa-start tayo dito sa may O.TWO.O na 4 colors eyeshadow or no, blush palette in 04. And yung shade na gagamitin natin from this one is yung peach color. Kunin lang natin siya using a fluffy brush. And then, ang gagawin natin is, i-buff lang natin yung eyeshadow all over the lid. Medyo nag-fall out lang siya, so be careful na lang guys kapag nag-eyeshadow kayo. Tapos guys, pagdating dito sa may part na to, ang gawin nyo is medyo i-diffuse nyo lang siya para mas blown out and mas maganda yung pagka-gradient effect niya. Tapos dito din sa may lower lash line, ilagay na natin siya. Ito yung next eyeshadow na gagamitin natin, and this is from the brand Kimuse na mabibili sa Shopee. And yung shade na to is S03 Mercury. Ang nice kasi ng kulay, diba? Peach siya na may gold shift. So, kunin lang natin siya using a flat synthetic brush. Then, i-focus ko lang siya dito sa may center ng aking lid. Change of plans. Ilagay na natin siya all over the lid kasi parang mas bongga siya pagka ganon. Grabe tong eyeshadow na to guys, parang 110 pesos lang siya pero sobrang pigmented. So this time ang ginagawa ko naman is bine-blend ko lang yung edges ng eyeshadow para mas maging soft and diffused yung kanyang finish. Lipat naman tayo ngayon dito sa may Bilena Play Palette and kunin natin itong shade na to. Tapos ilagay natin siya sa may lash line. Gawin lang natin siyang smoky ng konti. Tapos, para naman sa may lower lash line, yung same brown shade na lang din yung gamitin nating pang smoke out. This next part is optional, so if you don't want to do this, okay lang naman. But, maglalagay ako ng konting glitter sa may lid. And yung gagamitin natin today is yung Focal Lure na Beam Glitter in the shade 01 Platinum. Tapos, instead of applying it directly sa may lid, ang gagawin ko is ilalagay ko muna siya sa likod ng kamay para mas makontrol natin yung dami ng product. Nakakuha na ako ng konti, tapos ang gagawin natin is idadab lang natin yung ring finger natin dito. Tapos, tsaka natin siya i-apply sa may lid. Kabog, diba? So, lagyan nyo ng glitter yung eye makeup nyo kapag feeling nyo hindi siya ganun ka fun or exciting. Tapos, kung ano yung natira, ang gawin natin is medyo ikalat din natin siya dito. Para kapag natatamaan ng ilaw, diba, mas pasabog yung effect niya. So, for my eyeliner, instead of using a black, ang gagamitin ko na lang is brown. And this one is yung Bilena Pro Eyeliner in the shade Chocolate. Instead of using black, mag-brown na lang tayo para mas soft yung kanyang effect. As always, to save time, off-camera ko natatapusin yung aking left eye and off-cam na din ako maglalagay ng falsies and mascara. And yung lashes nga palang gagamitin ko today is from Miniso, and ito yung kanilang corner lengthening lashes. Gawin nating smoky ng konting-konti yung outer part para mas magkaroon siya ng dimension, and yung gagamitin ko lang din is yung same brown shade. So, ang gawin natin is i-press lang natin siya dito sa may outer V. Tapos medyo i-blend natin siya ng konti. Sa may kabilang side, of course, gawin lang din natin yung same process. For blush naman, balik lang tayo dito sa may O.TWO.O na blush palette, and yung same transition color lang yung ilagay natin sa ating cheeks.
Para ibalik yung glow sa ating face, ang gagamitin kong highlight is from Vice, and this one is yung kanilang Aura Glow in the shade Shimmering. Medyo may pagka-peach kasi yung kulay niya, kaya sabi ko perfect siya for this look. So, ito yung gamitin natin. Of course, sa may Cupid's bow, lagay tayo ng konting-konti. Tip ng nose, sa may bridge, and of course, sa may temple, maglagay din tayo ng konti. Para sa may lips ko, yung gagamitin ko is from Careline, and ito yung kanilang soft suede lipstick. Tapos, this one is in the shade Trophy. Feeling ko lang kasi sobrang perfect na kulay na to sa may look na ginawa natin. Magko-complement siya. So, yeah. Ito na lang. So, this time ang gawin naman natin is maglagay tayo ng gloss para gawing mas plump and juicy yung lips. And yung product na gagamitin ko is from EB Advance, and ito yung kanilang Vinyl Gloss. This is the completed look. Kung naghahanap kayo ng makeup look na perfect ngayong holiday season and bagay din sa mga parties na pupuntahan nyo, hopefully ma-consider nyo tong look na ginawa natin today na isa sa mga options, kasi I'm very sure guys na kapag etong look na to yung ginamit nyo sa mga pupuntahan yung events, magtitinginan talaga yung mga tao and magugustuhan din nila. Kasi di ba ang bilis lang niyang gawin but sobrang glam and ang fresh lang nung look. Especially yung base makeup, sobrang nagustuhan ko siya kasi ang lightweight lang and hindi sobrang OA, hindi siya yung cakey. Hindi naman sa nagbubuhat ng bangko, di ba? But tingnan nyo naman, di ba? Ang bongga niya. Simple pero rock. Ganun yung ganapan niya. Also guys, if ever nga pala na i-recreate nyo tong makeup look na to, don't forget to tag me sa mga social media accounts ko para ma-repost ko sila. Anyway, that is it for today's video. Kung nag-enjoy kayo, of course, don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel as well if you haven't already. Thank you guys so much for watching. I love you all so much and I hope to see all of you again on my next one.